Hi guys! PC build na naman po tayo. Ang PC build natin ngayon ay Ryzen 5 5600 GT. Ayan guys, Ryzen 5 5600 GT. Lagay na natin. Ito na po yung fan, lagay na natin. All-in-one. So, syempre, pag tayo mo naman yung isa, gusto mo siya sa tarik, tama to. Ayan guys, tapos na ako mag-build. Pero parang nahihilo na ako. Siya na po yung magtutuloy. Medyo nahilo po kasi ako eh. Siya na po yung nagtuloy. Baka mawala na daw po siya ng trabaho pag ako yung nagtuloy. Go Gadgets #1. Thank you po.